ng Ramadhan. Lahat ng bagay may umpisa at may katapusan. Ganon din ang pag-ayon sa buwan ng Ramadhan. Meron itong umpisa at may katapusan. Kaya sa taong nagbabasa ng Quran o kaya kaya uh, tumitingin sa sunan ng Prophet Muhammad s.a.w. upang malaman ang uh, pag-ayon ng patungkol sa buwan ng Ramadhan itoy makikita na ang buwan o di kaya ang pag no sa buwan ng ramadan ay naging obligado sa dalawang dahilan lamang naging obligado ang pag no sa buwan ng ramadan sa dalawang bagay unang-una unang bagay ang pagkakita sa unang buwan nito ang pagkakita sa unang buwan ng ramadan ang katunayan nito ay sinabi ng Allah Subhanahu wa taala sa banal na Quran na banggit natin: "Faman shahida minkum ash-shahra Sino man sa inyo ang makasaksi, makakita ng unang buwan ng Ramadan, kaya kinakailangan sa kaniya na At sinabi sa hadith ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nagmula kay Ibn Umar, pangalawang katibayan, sinabi niya, sinabi ng Prophet, "Idara ay tumuhu fasumu wai da ra'aytumuhu fa'fṭiru fa'in gumma 'alaykum faqdurūlah Sinabi na dito na kapag nakita niyo ang unang buwan ng Ramadan ang unang buwan ng Ramadan kayo ay mag-aayuno at kapag nakita naman niyo ang unang buwan ng Shawwal pagkaraan ng buwan ng Ramaban, ay kinakailangan isawalang-saysay niyo ang yun yung pag-ayon. Ibig sabihin, wala ng pag-ayon. No? Yun ang una, yun ang katapusan. Sinabi niya, in kum ma'alay kum faktorula. Subalit kapag ito, kapag ang buwan na ito ay natakpan, natakpan ng ulap, kaya hindi makita, kung gayon, ito ay inyong itakda. Ano ang pagtatakda? Itakda ang buwan na ito sa pamamagitan ng pagbuo, pagkumpleto ng tatlong araw. Itakda ang buwan sa pamamagitan ng pagbuo ng 30 araw. Ibig sabihin, kapag hindi nakita ang buwan ng Ramadan, unang buwan ng Ramadan, dahil natakpan ng ulap o anumang bagay na hindi makita, ang gagawin ay gawing kumpleto ang buwan ng Sha'ban, ang buwan na sinusundan ng buwan ng Ramadan. So gagawin itong tatlong po, and then pagkaraan ng tatlong po, tatlong araw, Unang araw pagkaraan ng tatumpo ay buwan na ng Ramadhan. Doon na kinakailangan tayo ay mag-ayo. No? So, yun ang uh, sinabi ng Prophet Muhammad SAW na gagawin kapag ang buwan ng Ramadhan ay hindi nakita. Pangalawang bagay, ang pagkabuo ng buwan ng siyaban ng tatumpong araw. Kapag nabuo, naganap na ang buwan ng siyaban ng tatumpong araw, kinakailangan ang unang buwan pagkaraan nito o di kaya ang unang araw pagkaraan nito ay buwan na ng Ramadan. Sapagkat ang buwan na Hijra Kalendar o di kaya ang tinatawag na Lunar ay hindi maaring dalagpas ng 30. Ibig sabihin wala itong 31. isa. Hindi. Either 29, 20 siyam or di kaya 30 lamang. Hindi tulad sa ibang kalendaryo sa Miladia na may 31. isa. Hindi sa Hijra Kalendar Walang tatlumpon isa. Pagkaraan ng tatlumpo, kasunod noon ay ang kasunod na na buwan. Kaya sa pagkabuo ng buwan ng siya ng tatlumpong araw, kinakailangan sa sunod noon na araw noon ay buwan na ng pag-ayuno. Dahil sinabi natin na ang hijra kalendar ay hindi maaring lalagpas ng tatlumpong araw. Ang katibayan nito, sinabi ng ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang buwan ay dalawamput siyam na gabi. Ang buwan ay dalawamput siyam na gabi. Kaya huwag kayong mag-aayuno hanggang sa makita ninyo ito. Kapag natakpan ng ulap at hindi ninyo makita ang buwan, kung gayon, gawing kumpleto ang bilang ng tatlumpo. Malino, mga taga-subaybay. Gawing kumpleto ang bilang ng tatlumpo. Kapag hindi nakita ang buwan ng uh, ramadan, So gawin kompleto ang 30 uh, bilang ang buwan ng Shaaban na ito'y sinusundan ng Ramadan. So yan po mga taga-subaybay kung kailan uh, nag-uumpisa o di kaya kailan obligado ang pag-aayuno sa buwan ng Ramadan. Kasunod po dito mga taga-subaybay na kay natin patungkol sa buwan ng Ramadan ang mga bagay na kumbaga ipinapahintulot na hindi mag-ayuno sa buwan ng Ramadan. Ang mga napahintulutan na hindi mag-ayuno sa buwan ng Ramadan. Sino-sino ang mga taong ito? Sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra." Wa allal ladhi nutaikunahu filiyatin ta'am miskin. Ang kahulugan nito sa Ang kahulugan ng talatang ito sa banal na Quran. Sinabi na kung sino man sa inyo ang may karamdaman kung sino man sa inyo ang may karamdaman o naglalakbay may karamdaman o naglalakbay mangyaring ipagbaliban ang pag-ayuno. Maaring ipagbaliban ang pag-ayuno at ang mga nakatakdang araw na hindi napag-ayunuhan ay dapat na mabayaran sa mga ibang araw. Kinakailangan mabayaran ito. Sino? Sa taong may karamdaman at sa taong naglalakbay. At sa kanila na mga mahihirap, o di kaya nahihirapan mag-ayuno, magbabayad ng pagpapakain. Sa taong nahihirapan na mag-ayuno kahit na hindi naglalakad, hindi naglalakbay, at walang karamdaman, pero nahihirapan siya dahil sa sobrang pagiging matanda niya. So anong gagawin? Magbabayad ng pagpapakain ng isang nangangailangan. Isang mahirap sa bawat isang araw. So makikita dito mga taga-subaybay ang tuntunin sa mga taong napahintulutan na hindi mag-ayuno. Ang may sakit, may karamdaman, o ang naglalakbay, o ang taong nahihirapan na mag-ayuno dahil sa sobrang katandaan o di kaya dahil sa meron siyang sakit na wala nang pag-asa pang mabigyan ng lunas ito. Ito ang talatang katibayan sa paksang ito na ang mga napahintulutan hindi mag-ayuno sa Ramadan ay ang mga may karamdaman, ang naglalakbay at ang nahihirapan mag-ayuno ng pagkakahirap ng paghirap na hindi na kayang isagawa ito tulad ng mga matatanda ang mga babaeng nagdadalang tao at ang mga nagpapadede at ang mga iba pa na nasa kalagayan nila kaya ang babaeng nagregla o di kaya may buwan ng dalaw o di kaya ay nagdudugo dahil sa bagong panganak sila ay obligadong hindi mag-ayuno. Ibig sabihin, wala sa kanila ang pag-ayuno. At hindi tatanggapin sa kanila kung sila ay mag-ayuno. Subalit, kapag wala na ang kanilang regla, o di kaya wala na ang kanilang dugo sa dahilang bagong panganak, kinakailangan bayaran ito. Kinakailangan bayaran ito. Ito ang mga taong napahintulutan na hindi mag-ayuno sa buwan ng Ramadan. Ganun pa man, may mga ibang tuntunin patungkol sa taong may karamdaman, tungkol sa pag-ayo Ito ay babanggitin natin ng kahit uh, maikling uh, usapin lamang. Sa pagkakaroon ng karamdaman, ito'y may mga uri na nagpapahintulot sa kanya na hindi mag-ayo o di kaya ay mag ayon sa susunod na mga kalagayan. Ang una, ang karamdaman na hindi naapektuhan ang pag-aayuno. Ito'y maliit lamang na karamdaman. Ang karamdaman na hindi naapektuhan ng pag-aayuno. Kapag siya nag-aayuno, ito'y parang wala lamang. Tulad halimbawa ng konting sipon o di kaya ay uh, ang konting sakit ng ulo o di kaya ang konting sakit ng ngipin o mga sakit na kahalintulad nito. So, sa ganitong kalagayan ng tao, nararapat sa kanya na mag-ayuno. So, hindi lahat ng may karamdaman ay hindi na mag-ayuno. Kapag ang sakit na ito hindi rin nakakapekto sa pag-ayuno sa Ramadhan, kinakailangan siya ay mag-ayuno. Tulad ng namagit natin na konting sipon, konting sakit ng ulo, konting sakit ng uh, ngipin. So, kinakailangan sa tao na ito na mag-ayuno. Pangalawang bagay. O di kaya, pangalawang uri ng sakit, kapag naging mahirap sa kanya ang pag-ayo, no? Subalit, so, hindi naman ito naging dahilan upang siya ay mapipinsala kapag siya ay nag-ayo, Kapag naging mahirap sa kanya ang pag-ayo, no? Subalit, so, hindi naman ito nakakapinsala sa kanya. Sa taong ganito ang kalagayan, ano ang kanyang gagawin? O di kaya, anong hatol sa kanya ng Islam? Makruh sa kanya. Ibig sabihin, kasuklam-suklam sa kanya ang pag-ayo, no? At nararapat sa kanya na hindi mag-ayo, ang pangatlong uri ng sakit ay kapag naging mahirap sa kanya. Naging mahirap sa kanya at ang pag aayuno na ito ay nakakapinsala sa kanya. Tulad ng isang lalaki na may karamdaman na sakit sa bato, o di kaya ang lalaking may karamdaman na uh, diabetes, o mga katulad pa nila. So sa kanila ang hatol ng Islam, sa taong mga ganitong kalagayan, bawal sa kanila ang mag-ayuno. Bawal sa kanila ang mag-ayuno. Ito ang damanggit ng mga ilang may kaalaman sa Islam patungkol sa taong may sakit, patungkol sa kanyang pag-ayuno, kung siya ba ay mag-ayuno, o di kaya hindi siya mag-ayuno, o di kaya ano pa mang bagay. So dito po natin tatapusin ang uh, pagsang ito sa susunod na episode. talakay uh, talakayin natin o di kaya susunod natin ang pag uh, uh, natin sa pagsang pag-ayuno sa buwan ng Ramadan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.